Hello, good morning everyone. Welcome to our channel. Guys, 9:30, papasok na rin si K-pop. So, like I promised, yung paggawa ko ng step-by-step ng kimchi is i-share ko sa inyo. So, ngayon, naka-schedule akong gumawa ng kimchi. So, wait nyo na lang yung next upload ko ng videos. Then, sana, dun sa sharing ko, magkaroon din po kayo ng time na makagawa din ng sarili nyong kimchi. So, ginagawa ko na to since 2018 pa. Na-try ko na rin tong gawin business, pero hindi ko kinaya kasi talagang nakakapagod siyang gawin. At the same time, that time kasi meron akong another business, yung nga yung salon and spa. So, hindi ko kayang i-divide yung time ko para sa paggawa ng kimchi. So, ngayon, personally na lang ako gumagawa para na lang sa kids ko, tsaka sa amin, sa lahat. So, kasi si Dongsu, kimchi lover din kasi siya eh. So, yun. Come here, Dong. Come here, Dong. Dongsu, come here. At the age of 4 years old. Hi, guys. Hi, guys. So, Dongsu, what's mama kimchi? It's yummy or not? Yummy. Good. It's your favorite? Yeah, yan kasi wala na rin kami kaya gagawa na talaga ako. Hindi pwedeng mawalan routine na nila. At saka, ang kimchi, hindi lang siya yung, pwede mo siyang isama sa luto mo. Like, kay Dong, every time sa morning, ginagawa ko siya ng kimchi rice. Ginagawa ko rin siya ng Niko kimchi. So, maraming pwedeng gawin. Excuse me. Marami siyang pwedeng gawin, guys, na hindi lang siya para salad, yung ganon. So, hindi. Marami siyang pwedeng gawin, isama sa luto. At the same time, sa barbecue, sa mga prito, ang sarap talaga niyang kasama sa pagkain. So, sana, itong sharing ko sa inyo guys, sana meron din isang mamis na makagawa din dahil sa pag-share ko nitong how to make homemade kimchi. So, tara, mamaya, samahan nyo ako, gawin na natin. Lalangawan, so we need to wash it muna. Yung mga water pa sa kanya, lumabas. So, samahan nyo ako maglagay ng sopa kagabi. Then 4 hours, after 4 hours, yung watery na sinasabi ko, binuhos ko na siya, tinanggal ko na siya, din ngayon may lalabas pa sa kanyang water. I-check natin. Ayan, eto na yon guys. So, as you can see, ayun yung water pa na kailangan mawala. Ayan. So, kailangan natin tanggalin yan. Mamaya lalagyan ko na yun ng bababaran ko na siya ng tinatawag nilang kochkari. This is, no, hindi ito yan. Sinalin lang dito yan. So, ito na yun, yung pang-sama niya sa powder. Then, ito. Ginger, Korean radish, carrots, sugar, leek. Tsaka ito, guys, ito talaga yung hinahalo sa kimchi. Ang tawag dito yung mira. So, ang tawag dito sa atin is kutsay leaf siya. Ayan, kutsay leaf. As you can see, makikita nyo yung mga authentic na kimchi. Meron siyang parang leaf na mahaba. Ito yun. So, gagawin ko